Ganito ang nangyayari pag natutulog ka. Yo, what's up guys? It's clarktv here. Ang pagtulog ay napakahalaga sa ating pangkalusugan. Tinutulungan nito ang ating katawan para mag-recover, para lumakas ang ating resistensya para sa susunod na araw. Kapag hindi tayo natutulog, naapektuhan ang pag-iisip, concentration, energy at mood natin. Kailangan natin ng 8 to 9 hours ng tulog para maging full recharge tayo. Pero karamihan sa atin, hindi alam kung ano ang nangyayari talaga sa katawan natin habang tulog tayo. Curious ka din ba? Samahan mo ako at ipapaliwanag ko sa iyo ang nangyayari kapag natutulog ka. Bumabagal ang katawan. Kapag natutulog tayo, ang ating immune system ay active. Pero ang ibang katawan natin ay bumabagal. Gaya ng ang hininga natin ay kalmado at mabagal. Bumababa ang temperatura ng katawan. Bumabagal ang pagtibok ng puso at iba pa. Ang tawag sa stage na ito ay deep sleep. Ang pagtulog natin ay may 4 stages. Ang first 3 stages ay non-rapid eye movement activity, kung saan bumabagal ang ating katawan at nag-uumpisa na tayo matulog. Ang fourth stage ay ang REM sleep, na kung saan napaka-active ng ating utak. Ang unang mapapansin sa ating pagtulog ay ang pagbagal ng ating hininga. Ang paggana ng ating kidney ay bumabagal at malaking bagay ito dahil hindi tayo naiihi habang tayo ay tulog. Ang ating kidneys ay may antidiuretic hormones. Ito ay nilalabas ng ating brain habang circadian rhythm o ang natural na proseso sa pag-regulate ng ating sleep cycle. Ito ang dahilan kaya pagising sa umaga, kailangan natin pumunta ng banyo para umihi. Mapapansin mo rin na ang ihi natin sa umaga ay marami at madilaw-dilaw. Pagdating sa ating muscles naman, ito ay nagre-relax habang nasa deep sleep stage. Nakaparalyze ang muscle sa isang kondisyon na tinatawag na atonia. Ang kondisyon na ito ay kinokontrol ang ating hita at braso na mag-respond sa anumang panaginip natin. Pero active ang respiratory at eye muscles natin habang tayo ay natutulog. Kung iniisip mo naman ang utak natin ay bumabagal o nagsi-shutdown habang tulog tayo, dyan ka nagkakamali. Busy ang utak natin habang tayo ay nag-e-enjoy sa ating pagtulog. Nag-aayos ito ng mga impormasyon na nalikom nito buong araw. Importante ang prosesong ito para sa paggawa ng long-term memories. Gaya nga ng binanggit kanina, sa REM sleep, pinaka-aktibo ang ating utak. Sense of smell stops working. Kung ang ingay sa paligid natin ay nakakagising sa atin, ang mga sense o amoy ay hindi. Napatunayan ito ng ginawa ng research study sa Brown University. Ang mga researchers sa universidad ay pinag-aralan ng epekto ng dalawang scent, peppermint at pyridine sa mga participants habang sila ay natutulog. Sa 2 gabi, ang mga participants ay nagsuot ng chin strap para sa ilong huminga. Mula dito, inintroduce ng mga researchers ang mga amoy. Tinest ito habang nasa moderately deep stage 2 sleep, deep stage 4 sleep at REM. Natuklasan ng mga researchers na hindi nag-respond ang mga participants sa parehas na amoy. Pero nagising sila sa ingay kahit nasa deepest stage sila ng pagtulog. Sumisikip ang lalamunan. Nagre-relax ang ating throat o lalamunan habang tayo ay natutulog. At kapag huminga tayo, ang walls ng ating lalamunan ay nagva-vibrate, lalo na kapag nag-i-inhale ka. Kapag ang muscles naman sa upper throat natin ay relax habang tayo ay natutulog, ang tissues sa area na ito ay hinaharangan ng airway. Ang tawag dito ay apnea o mas kilala bilang snoring o paghilik. Kapag mas sumisikip ang lalamunan, mas malakas ang vibration nito. At kung may problema ka sa sinus o sa tonsils mo, mas malakas din ang paghilik mo. Ang malakas na paghilik ay minsan senyales din na may masamang karamdaman sa respiratory system. Kung ikaw ay hirap huminga, mainam nang magpatingin sa doktor para matignan ang iyong kondisyon. Your body restores itself. Habang malalim ang tulog natin, ang ating katawan ay naglalabas ng hormone na tinatawag na human growth hormone. Importante ito para sa pagdevelop ng mga muscles, bones at tissues habang ikaw ay bata pa at para sa repair at restoration kapag tumigil na ang katawan mo sa paglaki. Hormone levels. Ang pagtulog ay may malaking role para sa regulation ng ating mga hormones. Kabilang dito ang melatonin na tumutulong para makatulog tayo. Isa pa, habang tulog tayo, ang ating pituitary gland ay naglalabas ng growth hormone para sa bone at muscle development pati na rin ang metabolism. Ang cortisol o tinatawag din na stress hormone ay nababawasan sa mga unang oras ng pagtulog hanggang sa mag-peak ulit sa pagising mo. Ito ang dahilan kung bakit alert ka sa umaga. Ang leptin at ghrelin ay ilan sa mga hormones na nagre-regulate habang natutulog ka. Importante ang dalawang ito para sa pagkontrol ng ating appetite o ganahan sa pagkain.
Ang hormone levels natin ay pabago-bago habang tayo ay natutulog. At ang quality ng pagtulog natin ay makakaapekto sa pag-produce ng ating hormones. Ikaw, ilang oras ka natutulog? Comment down below. So once again, this is Clark TV. See you sa next video. Posisyon sa pagtulog, nagsasabi ng iyong katangian. Number 5, free faller position. Ito naman ay para sa mga nakadapa kung matulog. Partikular na yung nakataas pa ang dalawang kamay. Sensitibo sa mga sinasabi ng ibang tao ang mahilig sa ganitong posisyon. Free faller din ang tawag sa posisyong ito dahil madalas nararamdaman nilang wala silang kontrol sa mga nangyayari sa kanilang buhay.